Ginakusara ni Batangas 1st District Representative Leandro Leviste si Executive Secretary Ralph Recto nga nagbaton sa 1 billion pesos nga kwarta halin sa kontraktor. Sa iyang privilege speech sa Kamara, gintudlo ni Leviste si CWS Party List Representative Edwin Garjola nga among kontraktor nga ginaligan nga nagpondo sa 2025 election campaign ni Recto nga amo anay ang Batangas 6th District Representative. Sino kay Leviste, nalakip man sa ginpondohan, amo ang asawa ni Recto nga amo ang anay aktres nga si Batangas Governor Vilma Santos Recto kag si Vice Gubernatorial Candidate Luis Lucky Manzano. Ginsiling ni Leviste nga naga-engage ang iya kaupod ng mga kongresista sa pagpamakal sang boto kag inaligar pa nga mas mataas ang election spending sa pilang ka area sa Gwa sang Batangas. Tila si Congressman Garjola ang gumagastos para sa kampanya ni V. Lucky. Batay sa aking mga nakita sa aking distrito at sa mga pagpupulong at materyales kung saan ang nakalagay ay Vilma Santos Recto, Lucky Manzano at CWS Party List. Ang ibang mga politiko sa Batangas ay pwede ding tumestigo na si Garjola ang gumagastos para sa mga Recto. Kung mali ang aking impormasyon, narito naman ang ibang mga kinatawan ng Batangas at pwede nilang sagutin ngayong araw na ito ang aking mga pahayag. Ginaligar man ni Leviste nga ginhingyo pa sa nga suportahan ang Santos Manzano tandem sa iyang district kag sang ulihin ang kabaton sang reports nga may kas nga ginpanagtag bilang bayad sa suporta sa politika. Gindugang pa sini nga mayara sang scheme kung sa diin ang pondo nga ginagamit sa kampanya ang ginakuha halin sa Department of Public Works and Highways District Office sa Batangas. Hindi nga set up sa siya ang pareho nga nag-involve kanday Recto kag Garjola. Sa aming dinner noong April 16, inalok ako ni Congressman Garjola na mag-partner sa kanya at kay Secretary Recto sa pagnenegosyo sa DPWH sa aking distrito. Sa sistema raw na ginagawa nila noon pa sa Lipa at sa ibang mga bayan. Tukuyin ang mga lugar para sa mga road opening ng DPWH. Sabihan ko daw sila pag meron akong mga nakita para makasama sila sa bilihan ng lupa. Kayang tumulong daw sa pagpondo ng mga proyekto ng DPWH si Secretary Recto dahil siya ay nasa kabinete at si Cong Garjola din ay malakas daw sa DPWH at maaaring siya na ang bahala sa kontraktor. Nagtindog naman ang anak ni Recto nga si Batangas 6th District Representative Ryan Recto agud balio na mga akusasyon ni Leviste kag depensa ng iya amay. Suno sa anak nga Recto, wala dapat ginagamit ang plenaryo para nga ipalapta ang mga akusasyon nga wala man sang basihan. Gintawag sining nga fake news ang ginpangwakal ni Leviste. Walang katotohanan ang mga alegasyon ni Congressman Leviste na mayroon silang may mga maanomalyang transaksyon. Fake news po yan, Mr. Speaker. This representation is not privy to the motives of my colleague from the 1st District of Batangas. But let it be known, hindi po tayo basta-basta nagpapadala sa mga inimbentong issue dahil alam po natin kung ano ang katotohanan dito. In fact, I will not stand idly by and let these so-called facts be presented as truth. Nabalian kag dalantawan si Batangas 6th District Representative Ryan Recto.